Nakakabalik na sa mansa ang bagong IBO Flyweight Champion na si Dave Apolinario. Ang panalo niya, alay niya raw sa kanyang yumaong ina. Maiwan ng balita si Chino Trinidad. World champion, World champion Dave Apolinario! Yes. Sinilubog ng palakpakan ng pinakabagong Pinoy Pride sa boxing ang tubong maasim sa Rangani na si Dave Apolinario. Bit-bit niya pag-uwi ang kanyang championship belt matapos niyang kunin ang International Boxing Organization Flyweight title kay Gideon Butticelli. Pagkagaling sa Paliparan, nag-courtesy call siya kay Pangulong Bongbong Marcos. Halos 3 minuto lang ang tinagal ng laban nitong Sabado nang bumitaw ng kaliwa si Dave na sinalo naman sa baba ng South African boxer na si Gideon Butticelli. Ang official time of the stoppage, 2 minutes, 59 seconds ng round 1. Bago pa makauwi sa Pilipinas, nakausap ng GMA News si Dave pagkatapos ng kanyang laban. Wala nga raw sa plano ng bagong IBO Flyweight King na tapusin agad ang bakbakan. Di naman kailangan talagang bumuhos ka agad. Siyempre, first round, tansya muna. Malalaman mo kasi pag matamaan mo. Kasi pag gawan mo ng sit-up, kumakagat kasi, diretso na. Kwento ng handler ni Apolinario na si JC Manangkil, malaki talaga ang paniniwala niya sa kakayahan ng kanyang alaga. Kilala din namin si Dave. Nakita din namin yung training niya, ginawa niya sa laban. Pumunta kami dito para hindi lang lumaban lang na at makakumuha lang ng premyo. Kami, ang punta namin dito, alam talaga 100% kami na mananalo si Dave. Wala na talagang champion sa Pilipinas eh. Sana yung papunta pa kami dito, isip ko talaga sana manalo talaga kami. Gagawin ko talaga lahat yung ano, base na ano, makuha namin yung belt. Ayun. Awa ng Diyos, nakuha talaga namin kasi yan inihintay ng ano eh, mga lahat ng mga Pilipino. Ang pagsasakatong para ng kanyang pagiging world champion ay matagal lang inasam ng nanay ni Dave na sumakabilang buhay 4 na buwan bago ang kanyang laban itong Sabado. Pangarap niya kasi dati sir na naka-world champion talaga ako pagdating ng panahon. So, yun talaga sir, panindigan ko kasi nawala na kasi yung nanay ko. Kaya ano na lang, kailangan mo talagang ano sir para matuwa naman siya. Chino Trinidad, GMA News. At sa puntong ito, makakapanayam na natin ang bagong IBO Flyweight Boxing Champion na si Dave Apolinario. Magandang umaga, Dave! Dave, good morning! Good morning po! Ayan, unang-una Dave, congratulations! At ano ang pakiramdam na maging isa kang kampiyon at siyempre pinagmamalaki ng sambayan ng Pilipino? Sobrang saya po, lalo-lalo na po nakauwi na po tayo dito sa ating bansa, dito sa Pilipinas, at saka sinasalubong po tayo ng mga ano natin, supporters. Mm-hmm. Oo, at siyempre nag-courtesy call ka pa nga kay Pangulong Bongbong Marcos. Ano, ano yung mga ginawa mong paghahanda para maipanalo yung laban? Bago kami alis ng South Africa, grabing pinagandaan talaga namin yung laban na to kasi lalong-lalong na po, sobrang layo po yung South Africa. Kailangan makarecover ka agad sa mga malayo na ano, biyahe. Kumbaga dapat eh, naka-condition yung katawan mo, no? Anyway, ang official time ng stoppage sa laban ninyo ay 2 minutes 59 seconds ng round 1 lang. Panalo ka na, ganoon kabilis. Bakit tinapos mo talaga agad lang laban? Talagang imbay nasa isip mo na hanggat maaari, eh, bibilisan ko yung laban. Kung mapapatumba ko agad yung kalaban, mapatumba ko na, ganoon? Kasi yung kalaban mama na may isang, sabi nila, isang 3 times world champion, ano daw yun ma'am. Kaya siyempre ako, 23 years old pa po ako. Kailangan talagang mapabagsak kasi sabi nila ma'am, pag dumayo ka daw doon, pag hindi mo nabagsak, aabot ng round, tatalunin daw din tayo sa decision.
So, sumaganda, talaga nakafocus ka. No? Anyway, nakailang labang ka bago nakuha yung kampiyonato? Gaano kahirap yung mga pinagdaanan mo? Sa ngayon, ma'am, may record na po ako na 17-0-12 KO. May mga nakaschedule ka na ba? May mga susunod ka na bang laban? Siguro, ma'am, mga 3 to 6 months, ma'am. Hintay po kami ng next option namin, ma'am, para fit na laban na naman or next fight na naman. Pero wala pa pong final date po muna pa po. Oo. Kanina, Dave, nabanggit mo na alay mo sa iyong ina, yung pagkapanalo. Pakikwento naman kung paano ka sinusuportahan ng nanay mo nung siya ay nabubuhay pa dyan sa iyong pagboboxing. Kami po, mama, lima po kami lahat ng magkakapatid. Lahat po kami ay isang boxer. Dati po, nasa mga 13 to 14 years old pa po ako, ma'am, yung amateur pa po ako. Sinasabihan na talaga ako ng nanay ko na sana mag-professional ka at saka mag-world champion ka hanggang tungtong na po ako ng 10 rounds, ma'am. Nag-champion po ako ng Asia Pacific, ACWBA. Bago siya nawala, ma'am, yung last fight ko sa Jinsan, nawala yung nanay ko, sabi niya na ipagpatuloy ko po yung pagboxing ko para makamit ko yung pangarap kong world champion at pangarap niya, ma'am. And ano mensahe mo sa mga kababayan natin, sa mga kababayan natin na gusto din maging boksingero? Unang-una sa lahat, kung maraming mga Pilipinong gustong magboksing, sana magsikap kayo mag-training para maabot nyo rin yung mga pangarap nyo at saka gusto, maabot nyo rin mga world champion kayo. Anyway, maraming salamat. Again, congratulations. Dave Doberman Apolinario, good morning sa'yo. Thank you, sir. Kapuso, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang unang balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMA News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso naman abroad, maaari kami masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.